Yo, what's up guys? Sa wakas dumating din yung items ko galing sa Amazon. Yung in-order kong items para sa pagbablog. So, umorder ako ng GoPro mic adapter 3.5mm, tapos dead cat, tapos yung mic, and then yung GoPro Hero case na pwedeng ilagay yung GoPro mic adapter na pwede mo i-attach dun mismo sa case. Okay, unbox natin guys. Ito yung ito yung GoPro Hero case. Amazon Prime. Ayun guys, Ulanzi version 2 vlogging gear. Ayan. Obvious, made in China. Pero ayan guys. So, unbox natin. Ayan. Maganda yung pagkakarap niya. Ayan. Plastic, hard plastic siya. Okay. By the way guys, around 1,000 pesos. Binili ko siya sa Amazon. So, ayan. Yung binubuksan siya sa likod. Dito. Paano ba? Wait lang. Ito guys, yan. Tapos dyan natin papasok yung GoPro Hero 7 Black natin. Mas maganda to kasi madali ipasok yung Hero 7. Hindi mo siya bubuksan. Hindi mo na kailangan pang buksan dito sa taas para tanggalin yung pinto tapos bukas. Ito mas madali. Hugutin mo lang. Tapos makukuha mo na yung GoPro. Okay. So ito, nakita nyo. Ito yung slot para dun sa GoPro Hero mic. Mamaya papakita ko sa inyo kung nasan yung mic adapter. Okay guys. Ito para sa microphone. So hindi naman natin gagamitin yan kasi para sa vlogging setup yan ang gagamitin natin to sa vlogging setup ng motorcycle. Okay? Ito itabi muna natin. Okay. Ito yung GoPro adapter 3.5. Original lang GoPro. So pag may GoPro Hero 5 ka, 6, 7, kailangan mo nito. Hindi ka makakabili ng mga mumurahin sa tabi-tabi na ito lang GoPro talaga compatible sa kanya para makagamit ka ng mic sa GoPro Hero 6, 5, 6, and 7. So by the way guys, ang presyo nito is nasa 3,700 pesos dito. Sa Pinas siguro 2,500 lang, 3,000 ganun. Based sa tinanong kong tao sa atin na bumili ng ganito. Okay. GoPro, yung pinaka-sticker niya, yung deliver. Okay, yan guys. Pro 3.5 mic adapter GoPro Hero 7 Black, Hero 6 Black, Hero 5 Black, and Session. So maganda yung wrap, yung niya, packaging niya, mayroon pang plastic. So sana natin. Yun. Oh, wait lang guys. Okay, ayun, nabuksan na natin. So, ayan. So, ayan guys. Yan yung laman niya sa loob Yan lang, forward 3,000. Kaso, sad to say, kailangan natin bilhin kasi hindi natin makukuha yung good audio quality kung hindi tayo bibili nito. Okay. Ayan, kita nyo. USB-C port, tapos yung para sa mic. And then ito yung i-connect mo sa GoPro. Ito. Okay guys. And then, ano pa ba meron? Wala na. Wala instruction. Wala. So, yung ibang review sa YouTube meron siyang kasama pero ito wala.
Okay, so sunod naman natin yung mic. Tinanggal ko na siya sa account kanina. So ito naman worth 500 pesos. AGP Tech yung tatak. So ayan guys, may kasama siyang adapter para sa GoPro, sa mga video camera. Ito yung rekta sa cellphone. Hindi mo na kailangan, direkta mo sa cellphone. And then ito, hindi ko alam to kung saan, para sa cellphone din, pampahaba lang ng ano. So yung ano niya, yung pinaka foam niya, tsaka yung clip. So meron pa akong binili yung dead cat, guys. Ito, yung dead cat, para maiwasan natin yung wind noise, mabawasan man lang yung wind noise. So ang bili ko dito is magkano nga ba? 999 euro. So around 500 pesos din para sa 3 pirasong to. So buksan natin yung isa. Kung ano yung tsura. Ayan guys. Yan. Okay. So meron siyang higpitan dito. Tapos doon natin ipapasok yung mic sa butas. Para iwas wind noise. Para clear na clear yung voice natin. Hopefully. Pag tinesting natin. Yan. Nag-ano agad siya. Ayan. So tingnan natin. Sana okay to. So, yun. Okay, pakita natin kung paano ipasok tong GoPro mic adapter dito sa GoPro Hero case. Okay. So, ito yung guys. Papasok mong ganyan. Ano ba? Ito, ganito. Diyan. Then, ganyan. Ito nyo, ang ganda. And then, yung sa GoPro. Kulit mo siya sa GoPro. Wait lang guys, kunin ko lang yung GoPro, okay? So yun, nakuha ko na yung GoPro guys. So, by the way, ito pala yung gamit ko nung una. Yung ano niya, yung Windows reduction, yung foam. Para kung magbibideo ako, hindi masyadong maingay, hindi masyadong marinig yung wind noise. Pero guys, pag nasa 160 ka na, naririnig mo na ulit yung wind noise. So, effective siya pero hindi ganun. Effective siya sa mga 80 km per hour. Maririnig mo rin yung wind noise pero mababawasan. Okay guys, pakita ko sa inyo yung GoPro. By the way, GoPro Hero 7 Black. 3 months pa lang sa akin. So, hindi masyadong gamit kasi hindi ako madalas mag-vlog kasi kulang pa nga yung items ko. Yung gamit ko para sa vlog setup ko. So ngayon dumating na. So kabit natin dun sa GoPro Hero case adapter. Okay guys, ito yung original GoPro Hero case nya. So ganito siya binubuksan. Pakita natin yung difference dun sa isa. Tapos ipupush mo siya dito. Dahan-dahan. Force fitted siya. Okay. So ayan, natanggal na natin. So ipasok na natin dun sa bilhin nating GoPro Hero case. With mic adapter. Mount. Okay? Ganyan siya guys. Wow, fit na fit. Gumagalaw siya ng konti pero tingin ko wala magiging problema. Okay? Ilagay natin yung likod. Ano ba ito? Iyon. Sakto-sakto guys. Yan. So, ayun. By the way, hugutin ulit natin yung mic adapter. So, yung mic adapter dito natin ilalagay. So, suot natin siya. Okay. And then, ganito. Ay, nako, nakalimutan kong tanggalin yung pinto ng GoPro. Okay, wait lang guys. So yun guys, ganito tanggalin yung pinto ng GoPro natin. GoPro 5, Hero 5, 6, and 7. Yan. Buksan mo lang. Tapos hilahin mo. Dahan-dahan. Tanggal na. Makikita nyo guys. Okay. Ibalik na natin.
So yon, pasok natin ulit to. Tama. And then kabit natin dito sa USB-C type dito sa anong to. So yan. Okay, nice guys. Ayos yung fit. Tama. So kaso parang tagilid siya. Kita nyo? Ayan o, parang tagilid. So pagka ginala ko siya dito, hindi siya pantay kasi dahil doon sa wire. So nakita ko doon sa picture, hindi ganito yung mounting niya. So balik rin natin. Buti natin. Tapos ganito. Ayan guys. Ito nyo. Okay siya. Oh. So ang kinakatakot ko lang sa bandang huli is baka madamage tong wire na to. So yun ang problema. Hindi kasi mura eh. So siguro ingatan na lang natin o ingatan ko na lang para hindi ma-damage kasi siyempre ano siya, stress yung cable niya yo. Pero hindi naman nung katulad nung kanina, pero yung ganyang ikot stress pa rin. So kailangan pa rin i-improve masyado yung improve pa rin yung slot para dito. Kaya kailangan may adapter pa rin bilhin para yung flexible, mas flexible para hindi siya persado. So yun guys, so yung mic dito natin ilalagay. Ito. Oops. Ito yung slot ng mic, USB-C type. Yan natin ilalagay, tapos connect natin tong mic natin dito. Okay. Yan guys. So ayun guys. So dito na lang. So next time pakita ko sa inyo kung paano yung GoPro setup ko sa sa helmet ko. So ciao guys. Bye. Dito pala.